Crush. Hi guys! Hello, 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 hello. Happy birthday sa akin. Ngayong araw to ang aking... Ito ba? Ito kaya? Yan. Yes! Please na kami. Ay, uudong. Kain siya, no? Yan, Len. Yung duman. Sa lamesa. Di ba ikaw naglagay? Ay, sus. Hi! Mega love shout out. Pa-comment naman. Baguhan, no? Parang baguhan lang. Hi guys! Happy birthday to me. It's mega mega love shout out sa lahat naman. Bikenemin dyan. Pingi naman ako ng Newporta. Newporta. Hello guys, yan. It's my birthday. Today's my birthday. Bikenemin. Chalalala. Ay, wrong. Chididididi. Chididididi. Plain lang, ha? Hi everyone! Ayan, mega mega love shout out sa mga nansaan. Kahit wala. Asan ba mga tao ngayon? Wala yung mga tao ngayon. Ralph Don, oy, happy birthday Jake. Have a good one. Thank you so much, sir. Ayan, may mga pagbati tayo sa cellphone. Thank you so much, sir. Thank you so much, sir. Ayan. Malabo ang ano, mahinang signal. Ano? Nakadito ba ako? Labo. Ang labo sa monitoring ko, ha. Ay, kuha nga ako ng isa pang reconnecting. Nakaano ba ako? Ano bang gamit kung ano? Paano ko malalaman? Naka lang. Saan ako pwedeng pumunta? Ay, malinaw naman. Guys, kuha lang ako ng stand. Oops. Kuha lang ako ng what do you call this? Stand ng isa kong phone. Sako, magdala kayong sako. Magdadala kayong sako niya. Hi! Hi everyone!
Paano ba yun? Yung pag ano? Hindi na ako marunong mag-share. Ngayon lang kasi uli ako nakapag-live eh. Saan mo siya lalagay dito? Mali. Uy, thank you so much, Ate Nanette. Ate Nanette and Kids Vlogs. Mega love shout out. Thank you so much po. Yes, it's my birthday. Thank you. Bigyan naman. Nawala ako sa lamline. Lamline. Matagal. Facebook, Joseph Reyes sent you request. Ayan. Ay, hindi ko na confirm. Excuse me. Di pa ako naligo. Sorry naman. Yes, guys. It's me. It's Daddy Jake TV. And ayun. Salamat po ulit. Boss, nag-Gcash na. Wow. Thank you po. Salamat po. Salamat po sa mga nagpapa-Gcash ng pa-birthday. Oh, legit. Legit, guys. Bagong pasok lang. Ayan. Bagong pasok, legit 2,000. Salamat. Salamat, Ma'am Rashena. God bless po. Ayan. So, mega love shout out, Ma'am Rashena. What's family name? Eri. Mega love shout out po and thank you so much po sa 2,000 pesos na pa-Gcash. Grabe naman. Salamat po ulit. Nag-Gcash na po ako. Salamat po ulit. God bless po. God bless. Mega love shout out. Guys, wag kayong mahihiya. Birthday idol. God bless always. Happy birthday idol. Nanette and Kids Vlog. Mega love shout out po. Namiss ko po kayong lahat. Ang tagal-tagal kong hindi nakapag ganito. Happy birthday from Sir Alvin D. Mega love shout out sa lahat ng mga nagpapaabot po ng mga messages, lahat ng mga kliyente ko sa no collateral personal loan. Maraming salamat. Mukhang hindi ako qualified kaya hindi na verifications. No, sir. No. Naka-process po, naka-process po. Oy, teka lang, may bibilhin kasi yung mga pamangkin ko nakamotor. Teka lang. Oy, dahan-dahan na kayo ah. Oy guys, ayan. Mega love shout out. Maraming salamat sa mga nagpapaabot po ng mga pa-birthday, greetings, pasend. First time ko nang ganito. May nagpapadalang Gcash. Grabe, huy, hindi tayo nangihingi. Grabe naman. Baka sabihin nila nangihingi tayo. Okay, mega love shout out and of course gusto kong pa-share naman po ng live. Ayan. Ate Nanette, hindi kasi ako marunong mag-invite ng mga sa paano sila makarating dito. Tapos hindi ko rin pati na-share tong link ng live. Kaya wala halos masyadong nandito. Paano kaya to? Paano ko makakalabas dito at may share ko to? Share, ito pala eh. Ako naman, mute microphone. Pwede naman palang mga ganun. Ayan, ito pala eh. Pwede naman pala eh. Your groups, ito. Nag-reconnecting. We're live again. Yes, we're back. Hey, sorry kasi I just need to spread this great news to everyone. Kasi we are live. Ayan, mega love shout out. Mega love shout out. We're back. It's my birthday, guys. Pagbigyan nyo naman ako ngayon. Kahit ngayon sorry. Uy, yung taba-taba ako, promise. Nakikita ko sa monitoring ko. Share natin. Tulungan nyo naman ako, guys. You can please spread this, please spread this live. Pwede pala sa newsfeed eh. Hello sa lahat. Ayan, Skim TV. Mega love shout out. Thank you so much. Skim TV. Hi po. Hello po. Happy birthday to me. Ayan. Ate Nanette and Kids Vlog. Happy birthday, idol. God bless always. Salamat ng marami.
Harlo D, happy birthday, wish you all the best, God bless. Thank you so much. Skim, Z Kim TV, hi host daw, thank you so much po. Maraming salamat sa lahat ng mga nakiki saan pa pwedeng ito pala o sa groups pwedeng i-share bukas ang aircon and electric fan. Actually ano lang ako this parang ano lang to ni-try ko lang mag-live kasi nga medyo matagal-tagal na ako hindi nakapag-live. Gusto ko lang top some messages as potential not visible. Okay. All messages are visible. Super chat member and super chat messages. None hide all chat messages. Alright. Great. Pa-help pa-share ng live natin para medyo marami tayong kasama dito. Ayan, kasi nga Daddy Jake TV is celebrating birthday. Ayan. Today. Uy, bakit natin Ayan. Paano pag-change nito ng camera? Gusto ko sana kayong dalhin doon sa table kung saan wala lang. Ay something lang doon. Uy, sorry ha, hindi ako nakaayos. As in, diretsahang live lang kasi. Salamat sa mga nagpapaabot ng mga messages, of course. Salamat ng marami sa lahat ng mga sumusuporta sa sila. Tunasan ko muna ang aking camera kasi parang medyo malabo. Ayan. Ay, walang pinagbago. Okay. Guys, mag-drop na lang kayo ng comment para ma-recognize ko ho kayo. Medyo matagal-tagal kasi tayong hindi nag-live kaya medyo naninibago. And mega love shoutout po sa lahat and God bless. Maraming salamat sa mga nagpaparating po ng mga messages sa aking sa wall ng aking Facebook mismo, sa Messenger, yung mga tumatawag, mga nagte-text. Maraming salamat po sa inyong lahat and I hope everybody's are safe and yun, enjoy lang po natin yung life natin because we never know until we know. Ano daw? And because, despite of this pandemic, at least nakakapag-enjoy ho tayo. Kumustahan lang tayo, chikahan lang tayo ng konti, Yeah, this is me. This is Daddy Jake TV, yan, Daddy ng Bayan. So, matagal-tagal tayong hindi nagkita, matagal-tagal ako hindi nakapagdaldal. Matagal-tagal as in, hindi ko kayo naramdaman at hindi rin ako nagparamdam sa inyo. So, I'm sorry for that. So, I think, Papa-help. Sige, nawawala na ako ng pag-asa. Sorry. Kawawa naman yung isa kong kliyente actually. Sana naman, huwag kang mawala ng pag-asa, sir. Because your application is still in process. So, we will do follow-up later, I think. Pagka medyo hindi na busy ang mga utaw. Alam mo yung mga utaw, yung mga tao, di ba? So, yung mga gusto magparating ng mga messages, yung gusto magpabate, magpa-shout out, and everything. So, guys, you are free to send your messages. Especially, it's my birthday, pagbigyan nyo na ako. Bigyan nyo na ako. Kasi nag 1 year na tayo, hindi pa rin ako nakakakumpleto ng threshold. Ano daw? O, baka may gusto magpakulay dyan. Pwede ba magpakulay? Paano magpakulay? Yung super chat pala. Ito pala, pwede pala, Pwede ba? Paano? Diba? Ganun. Ganun. Mega love shout out everyone. So thank you so much. Thank you. Uy, marami tayo, medyo dumadami tayo. We have 6,000. We have 6,000 in the house. Why ganun? Wait, huwag kayong mahihiya. We have 6,000 in the house. Huwag kayong mahihiyang magpakulay kung gusto niyo pong magpakulay. Kung gusto niyo lang naman po. And pa-drop naman kayo ng comments dyan, kasi para naman mabati ko kayo. Okay lang ba? I-share ko pa tong live natin para naman medyo dumami-dami tayo. Tagal-tagal ako hindi nakapag-live, promise. Tin. Ay, maraming salamat pala sa mga nag-send ng
regalo. Ayan, ginagamit ko na yung tsinelas, yung dalawang tsinelas. Maraming salamat. And of course, Fan Shop, thank you so much sa quality tsinelas sa Bikini Man. So, ayan. Ginawa kong pambahay yung isa, ginawa kong panlabas yung isa. Parang naglalag. Naiiwanan eh. So, anong nangyari? Naglag na. Hey. Ba't parang naglag ako? Hey. Asa na? Uy, ba't parang nakalag na to lahat? Hey. Anong nangyari? Nawala na siya. Bakit? Lahat na nakalag na lang itong mga to. Sharing a post. Saan? Okay na yan. Eh? Paano to? Happy birthday, Daddy Jake. Happy birthday. Yan. Hala siya, hindi na siya gumalaw. Excuse me, sorry. Sorry, ayan. Ano nangyari? Uy, ayan, mega love shout out. Thank you so much. Ate Jen, thank you so much, Ate Jen. Happy birthday, Daddy Jake. Thank you so much, Ate Jen. Thank you so much sa pa-birthday greetings. Bakit nagganon? Bakit? Unang wala. Share nga tayo. Ba't nawala yung live ko? Ano siya? Ano diyan na lugar na kasalungo? Ay, so, pimpul ko ah. Mag-ulit tayo kasi parang parang na-stop siya. Stuck up na siya. Okay.